So ayan po yung 100 pesos. Per kilo ng hipon ay 360. May mga tumpukan din po sa halagang 100 pesos. Sitaw kalabasa 60 pesos na per kilo. Yan mga bagong mga presyo ng mga isdang pagi sa halagang 130 na per kilo. Magkano sa kisi? 100. Talakitok. 240 naman po sa mga talakitok. Sa mga nagtatanong ng presyo ng talakitok ay dito po 240. Ito po yung pag-akyat po sa tulay, no? Te, magkano yung presyo ng batalay? 160 lang po. 160 po na per kilo ng mga batalay, no? Meron po doon binebenta isang piraso, 100 pesos. Gulyasan natin sa mga laman po, no? O gilit o slice na gulyasan. 100 pesos na per kilo. Shoutout po kuya. Enjoy po sa pamimili ha. Shoutout po. 70 pesos po sa mga ulo ng gulyasan. Walang pasok. Napakasarap po niyan, gataan. Tumpukan po ng mga bangos po na pandaing ay 100 pesos. Ang mga galunggong po natin ay 50 pesos. May mga tumpukan din po na mura po ninyo mabibili. Good morning po, Nay. Shout out po. Enjoy po sa pagkain. Presyo po ng mga bentahan po ni Nanay dito ng pusit 350 po na per kilo. At may mga tumpukan po ay 100 pesos na pusit. Mga tumpukan niya po ay 50 pesos po. Ganyang kadami po yung bigayan po ng 50 pesos dito, no? So 130 na mga tumpukan, 2 pirasong bangus. At tumpukan din po na 3 piraso, 150. Binebenta po ba to kay Romy? Yan, alimasag buhay. Per kilo? 200 ang kilo. 200 pesos po. Pwede nyo na pong angkinin. Buhay niya, sariwa. Sariwang Gumagalaw. alimasag. Gagandang mangga, 80 pesos na per kilo. Makinis pa, no? Makinis na bagong latag ng mga manggang hinog. 80 pesos na per kilo. Bossing, thank you. Alright, good morning everyone. At tayo po ay mag-update ito po sa Malabon Tumpukan, kung saan ay marami tayong makikita na mga bentahan po ng 50 pesos, 100 pesos o anumang klaseng laman dagat na binibenta po dito sa Tumpukan. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Good morning, magkano mga tumpukan mo? 100 galunggong. 100 pesos na galunggong tumpukan. May 50, marami na. Ayun, marami na, no? Malalaki pa, malalaki. 2 banyera pala yung hango mo. Sa'yo din yan. Ay, di mo nakabutan ko muna kanina. Oo nga eh. Ikot muna ako. So, update natin yung kanyang mga latag dito na nakahain dito sa kanyang mga mesa, no? So, alamin natin yung mga presyo ng presyuhan ng mga galunggong na tumpukan. So, ayan po yung 100 pesos. Per kilo ng hipon ay 360. May mga tumpukan din po sa halagang 100 pesos. Malalaki. Malalaki na po yung hipon, no, sa halagang 360. Parang kasabay mo sa tatay bukas, may palinda ka na rin. Ako naman kasi yung tura pag ano. Ayaw mo, hindi ka na pupunta ang boulevard. Update tayo dito sa mga bentahan naman po ng mga gulay. Mama, ito ba yun? Uy, siyo din. Di pa. Uy!
ikaw yan. Kahit ito pala mali. Okay, yung sa'yo, bakang to. Kano sa'yo? 20. Hindi natin sila makausap, busy. Morning, Bastado. Kaya okay lang. Happy birthday. May mga customer kayo eh. Customer muna bago yung ano. Siyempre, unahin kita, vlogger tayo eh. Inuna talaga ako. So, tatabi lang tayo at mayroong malaking truck na papasok. Yan po ay galing Dagupan. Shout out sa inyo, mga viewers yan. Ayun, shout out. Masagasaan na yan dito. 10 lang po. Ha? 10. Repolyo. Magkano yung presyo ng repolyo mo ngayon? Sandaan pa sa... 100 pesos ang per kilo. Ang ganda ng mga karot mo ah. Maganda ako dyan, Bastado. Siyempre naman. Mas maganda ang tindere. 70. Ito po yung mga presyo, no? 20 pesos. Ati lang tayo para may bawas. 60 na lang. Kamatis ay 20 pesos. 10 pesos po yung mga kalamansi. Bawang 20 pesos. Utang na lang, tandaan mo yung mga. Suki ako lang nanay mo, huwag ka magdala. Magkano yung karot? Carrots. 40, boss ka. 40. Ayun. 80 pesos po yung per kilo. Wala si kuya mo, no? Hindi nagtitinda. Mahina sila. Pahinga muna. Pampadulas. Ay, malamang. Papadulas siya. Magkano kada tali? Kulang tali, Bastado. Yan, 10 piso po, no? Kada tali. Para sa kapitbahay natin, Chismosa. Ayun. Chismosang kapitbahay. Meron doon po ditong sili. Eh, mga pipino naman tumpukan magkano? 30 na. 30 pesos na tumpukan po ng pipino. Okay, Gandara. O, Gandara. Tawagan ni nanay. Kala dito. So, lakad na tayo at nakapag-update na tayo. No? Shoutout, Lodi. Thank you ha. Salamat. God bless. Gandara, thank you. Salamat. Thank you. Ayun, salamat. At tayo ay mag-update na sa pag-akyat po ng tulay upang makita natin ang kanilang mga latag na ibinibenta sa ating mga mamimili. Ay! Bagay deal! Sitaw kalabasa, 60 pesos na per kilo. Yan, mga bagong gawa po ni nanay, no? So, diretso na tayo at ang mga tumpukan ng mga gulay ay murang-mura po ninyo na mabibili sa mga pansahog na inyong lutuing ulam. 20 pesos na mga patatas sa tumpukan, pati yung mga karot sa halagang 20. At ang tambak ng sibuyas po dito ay murang-mura din po ninyong mabibili. May mga 50 pesos na kalahating kilo at 20 pesos. So ito po yung mga presyo, no? Mga 20 pesos, 50 pesos. So yan po yung mga pansahog na saktong-sakto sa inyong lutuing ulam. 20 pesos, 50 pesos, sibuyas, kamatis, bawang, at mga kalamansi. So hirap makaabante ang mga motorista gawa na meron truck na malaki papasok po sa loob ng Malabon Fish Port. Yan po ay galing po ng Dagupan. Naglalaman po siya ng mga isdang bangus. Good morning, Nanay Noemi. Ang tagal nyo pong hindi nagtinda rito. Ngayon lang po ulit tayo nagkita. So, ang bentahan po dito ni Nanay Noemi ng mga bangus dagupan niya ay per piraso. 160 isang piraso.
Opo, isang buwan din mahigit din po ako lagi nandito. Lagi ko pong tinatanaw itong yung pwesto. Kasi lagi po ako nagtitingin dito ng mga isdang bato. Dito sa kabila. So ito lang po yung paninda nyo, no, Nanay Wala Noemi. na lang. Naubos na yung iba. Tilapiyang Batangas. Oo. Nanay Noemi, salamat po. Thank you. Mga presyo ng mga isdang pagi sa halagang 130 na per kilo. So marami na ang latag nila na ngayon ng mga isdang bato. So yan po yung nakikita po natin, no? Ang mga presyo ng mga bubuli 160 na per kilo. Ang ating lapahita ay 160 rin po. 180 sa mga presyo ng dalagang bukid. Sa gisi. Tapos ang mga presyo ng mga lapu-lapu 220 na per kilo. Yan po yung isdang talakitok. Magkano sa gisi? 200. Talakitok. 240 na naman po sa mga talakitok. Sa mga nagtatanong ng presyo ng talakitok ay dito po 240. Ito po yung pag-akyat po sa tulay, no? Dito naman po ang mga sagisi ay 160 na per kilo, 150 sa mga lapu-lapong maliliit. So ayan po yung mga latag ni Kuya Warren ng kanyang mga isda, no? Dito sa Malabon Fish Market. Presyohan po dito ng mga bangus dagupan po natin ay 140 isang piraso, no? So yan po yung mga per piraso ng kanilang mga bangus dagupan. Te, magkano yung presyo ng batalay? 160 lang po. 160 po na per kilo ng mga batalay, no? Meron po doon binebenta isang piraso, 100 pesos. So wala tayong gano'ng makita ng mga isdang gulyasan at yellowfin tuna rito, no? Wala silang latag. Magkano po yung per kilo ng galunggong? 140 po sa presyo ng mga galunggong. Salamat po. Thank you. So, yun po yung update natin ng kanilang mga isdang batalay dito po sa bayan ng Malabon Fish Market. Tawid tayo dito sa kabilang side ng mga bentahan naman po ng mga isdang tumpukan na mura po ninyong mabibili. So balik po tayo dito sa mga nasimulan po natin na pagtatanong dito sa ating mga kababayan na mga vendor na talagang makakamura ka sa mga presyo na kanilang latag, no? So ito po yung mga presyo ng mga gulyasan natin sa mga laman po, no? O gilit o slice na gulyasan, 100 pesos na per kilo. Shoutout po kuya, enjoy po sa pamimili ha. Shoutout po. 70 pesos po sa mga ulo ng gulyasan. Walang pasok na yung lang doon, no? Walang pasok. Napakasarap po niyang gataan. Tumpukan po ng mga bangos po na pandaing ay 100 pesos. Ang mga galunggong po natin ay 50 pesos. May mga tumpukan din po na mura po ninyo mabibili. Ang ating mga papakol po sa 100 pesos na kilo. Tilapiyang Batangas po ay 100 pesos na kilo.
Bangus po, 100 pesos din po. May 40 pesos po na mga tumpukan na mga galunggong. Parang manloloko lang kayo sa ano ah. Ano mga nalinis nyo? So, yun po yung update natin sa kanilang mga latagan at mga perpiraso ng mga bangus dagupan, 120 at 130. Grabe pa rin ang pagdagsa ng mga tumpukan po dito ng mga galunggong, no? 50 pesos lang po ninyong mabibili. $180 po sa per kilo, no, ng kanyang mga bentahan ng tulingan. Good morning po, Nay. Shout out po. Enjoy po sa pagkain. Presyo po ng mga bentahan po ni Nanay dito ng pusit, 350 po na per kilo. At may mga tumpukan po ay 100 pesos na pusit. Mga tumpukan niya po ay 50 pesos po. Ganyang kadami po yung bigayan po ng 50 pesos dito, no? 100 pesos po sa mga nilachay. 50 pesos po. Tawilis 50 pesos na tumpukan. Yan po yung mga bentahan po nila. Napakaraming mga tumpukan, no? Sa mga hindi matiselan, yan po ay pwede na po ipang Shanghai. Shanghai na isda, no? 40 pesos na tumpukan. Oh, wala na 50, 40. Ate, ang bilis mo makabalik dito. Nasa Bulacan ka pa. Yan po yung mga, ay nga pala ngayon. Walang pasok, no? Ay wala na, bakasyon na sila. Isang linggo na lang yan. Dito bakasyon na eh. Doon sa Bulacan, mabagal yung ano doon eh. Nabagal ang proseso ng ano. Wala pang periodical, lunes na. Sa amin, anak ko tapos na eh. Makapag-periodical na. Ate, salamat. Thank you. Eh, 50 na lang ate. Wala na si Barbara. Ano yan? Grabe yung mga tumpukan dito, no? Mga 50 pesos lang. At solidong-solido ka na sa kanilang mga lataga, no? 50 pesos na bentahan ng galunggong, dagsang-dagsa pa rin po sa ating Malabon Fish Market. Wala ka tindang gulyasan, pre? Mahal. Ah, datuna, no? Wala rin. Presyo ng mga bubuli, 140 po ang per kilo. Tapos may mga isdang barakuda, lapu-lapu, loro, o parrot fish na tinatawag natin, no? Tumpukan po ng mga galunggong, napakarami po mga alimasag, no? 50 pesos sa mga tumpukan ng mga galunggong. 50 pesos. So 130 na mga tumpukan, 2 pirasong bangus. At tumpukan din po na 3 piraso, 150. Ganyan po nila pagkaguluhan yung mga bentahan po dito ng mga bangus tumpukan. Kasi murang-mura po, no? Sa halagang 150, 3 piraso na. So ito yung presyo ng kanyang mga bisugo. 160, 320 na per kilo.
Alright, so dito tayo sa benta naman ng mga prutas na murang-mura din pong mabibili. Nanay Josie, good morning. Shout out po. At mag-alam-alam na tayo ng mga nakabalot na plastic ng mga gulay. So yun, 20 pesos po ang mga benta, no? Ayan, 20 pesos din po yung nakabalot. 20 pesos. Ayun, yun po yung mga presyo, no? Patatas 20. Patatas ay 20 pesos din po kada balot. Pesos lang. 20 lang yan, balot. Marami na yan. Salamat po, Nanay Josie. Wala nang bangos si Kuya Romy. Binebenta po ba to, Kuya Romy? Yan. Alimasa buhay. Per kilo? 200 ang kilo. 200 pesos po. Pwede nyo na pong angkinin. Buhay niya sariwa. Sariwang Gumagalaw. alimasag. Nakaubos kayo? Naglikpit na ako. Nainitan ako. Ngayon, mainit nga eh. Pag napapanood ko yung mga ano nyo, namamaos kayo. Maus ako ng ano. Iba kasi ang klima ng panahon ngayon. Medyo iba. Uulan. Tapos, alam nyo na, di ba? Aaraw. Aaraw. Kaya medyo ano yung panahon ngayon. Power. Kuya Romy, shoutout ka ba? Shoutout po sa mga taga-Kasabela. Ngayon, wala namamaos si Kuya Romy. Maus ako eh. Kala ko siya si Renz Verano. Namaos. Una sinabi niya, Kayang tanggapin. ayun, wala talaga namaos. Namaos talaga si Kuya Romy. So Kuya Romy, salamat po ah. Ingat po palagi. God bless po. Salamat. Magagandang mangga, 80 pesos na per kilo. Makinis. Makinis pa, no? Oo. Makinis na bagong latag ng mga manggang hinog. 80 pesos na per kilo. Bossing, thank you. Ay, sakay. Makinis. Alright, so nakapag-update na tayo sa mga Labon tumpukan kung saan ay talaga na makamura pa rin po at dagsang-dagsa ang ating mga galunggong na inyong mabibili sa halagang 50 pesos na kada tumpukan at ibang klaseng laman dagat, no? Dito sa Malabon Fish Market. So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap po. Good morning. Ayun, good morning. So shout out sa ating mga kababayang OFW Sa mga viewers mo dyan. na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Malabon Fish Market. Ayun, tayo na kayo sa Malabon Fish Market. Marami dito, lahat mabibili. Maraming pagpipilian, di ba? Tabi lang ng kalsada. Baba ng tulay. May Yun, sa pag-akyat po ng tulay na malapit sa police station, dito kayo makakabili ng mga murang prutas na inyong gustong-gusto na mabili. So anyway, shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at sa mga kababayan po natin na dumarayo dito sa bayan ng Malabon Fish Market. Shout out po. At sa mga viewers po natin, shout out po sa inyong lahat. God bless po. At sa mga taga-Canada na laging sumusubaybay sa vlog ko dito sa bayan ng Malabon Fish Market, shout out po. At sa mga taga-US na mga kababayan din po natin, shout out po sa inyong lahat. Ito pong muli si Boss Lando Explorer, no? Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.